Game na ba ito? Ito anong pangalan na ito? Samyang times 2. Doon kayo titingin doon. Doon, no? Yan. Pag na-hospital po kami, Ay, ayun na po bahala. yan. Times 2. Ay, game. Round 1. Gano'ng kakami tayo? Gano'ng kakami? Hindi, isang monitor lang. Tingnan ko. Laki yan ko. Yan, ganyan, ganyan. Yan. Yan. Kinakabahan ako eh. Kaya lang, may Milo ako. Okay? Okay, cheers muna. Cheers. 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 Amoy pa lang eh. Pandikit siya lang. Hindi nga. Okay, 1, 1, 2, 2, 3. Wag 1. na lang kayo. Hindi kayo pasabay-sabay tayo. Ano ba kayo ba? 1, 2, 3. Shit! Shit! Fuck na sa lalawo. Ice cream package. Bye-bye. Makita ka naman, G. Ang gaya ko lang eh. Game, ah. Kamusta? Mangang siya. Promise. Malam mo, pwede tayo mag-vlog nito. Tagtatak Sa'yo na na tayo, eh. diba? Sa'yo na. Pwede. Milo po yan, Milo. Pakita ka. Di ba alis, ano? Diyan ka na. Eh, shit. Sige na yan, ah. Oh, shit. Pakita mo yung mukha mo, G. No, may kapa. Kayo naman sa isang budol eh. Hindi, mangang talaga siya. Yabang mo pa, dalawa pa. Ba't nandun pa rin? Part 2. Pawis na pawis. Tumutulong na pawis mo, G, ah. Ba't hindi nawawala yung anghang? Ayop yan. Shit. Kamusta ang pawis? Sarap? Ha? Ayop yan. So, magtatapos na ba yung video natin? Tapos na, G. Ang ina tinunggan yung gatas. Hindi nawawala yung anghang eh. Yung Mark, ang dami po kayo naman. Pero pag tinuloy mo siya, masarap siya, no? Ano siya pag tuloy-tuloy? Tuloy mo nga, G. Iyaw ka? Iyaw ka na? Hindi kasi yung inunto nyo eh. Diba na? Hindi ba sasana lang muna? Tignan natin to.